Hello and welcome sa part 2 ng grade 8 lesson natin about Newton's 3 laws of motion. Sa part 1, pinag-usapan natin ang first and third law. Dito, magfo-focus tayo purely sa concept ng second law of motion. Prerequisite po ng video na to ang part 1. Nasa ibaba po ang link. Pakiclick na lang kung hindi nyo pa napapanood. So ano bang sinasabi sa second law of motion? Ang sabi dito, the acceleration of an object is directly proportional to the net force and is inversely proportional to the mass of an object. So bago matapos ang video na to, ibe-breakdown natin ang statement na yan at sisiguraduhin natin na naiintindihan natin kung ano ba ang ibig sabihin ng second law of motion as stated here. Yung idea na yan, magre-revolve yan sa formula na to. F is equal to ma, o kaya force is equivalent to mass multiplied by acceleration. So, anong ibig sabihin yan? Lagyan natin ng numbers. For example, meron tayo ditong object na may mass na 3 kilograms. At yung 3 kilogram object na yon, bumibilis siya o nag-accelerate siya sa bilis na 4 meters per second squared. So, sabi dito, mass multiplied by acceleration equals force. So, pag minultiply natin yung 3 kilograms sa 4 meters per second squared, magkakaroon tayo ng sagot na 12. Yung 12 na yon, yan ang force. Bibigyan natin siya ng unit na capital letter N or Newton. So, ang ibig sabihin nito, yung 12 Newton, yun ang force na kailangan mo para pagalawin yung 3 kg na object sa bilis na 4 meters per second squared. Pero hindi lang yan ang paraan para isulat ang formula para sa second law of motion. So, pwede na natin siyang isulat as force divided by mass equals acceleration. Balikan natin yung example kanina. Meron tayong force na 12, mass na 3, at acceleration na 4. Yan, nakasulat na siya dito ngayon. So, para mailipat natin siya o ma-rearrange natin siya, kailangan natin ilagay yung force sa itaas. So, yung 12 lalagay natin sa taas. And then, ano ba yung mass natin? 3, ilalagay natin yung mass sa ibaba ng force. So, meron na tayo ngayong 12 divided by 3. Ano kaya ang sagot? So, makukuha natin dyan is 4. Kasi yung 4, yun ang acceleration kanina. Nakita nyo, parehong 4 to. Kasi, ang result ng force divided by mass is acceleration. Ibig sabihin, yung 3 multiplied by 4 equals 12 ay pareho din ng 12 divided by 3 equals 4. So, isa pang example. Meron tayo ditong force na 30, mass na 6, at acceleration na 5. So, pag ang 6 minultiply natin sa 5, magkakaroon tayo ng sagot na 30. So, i-rearrange natin ngayon. 30 sa taas, at yung mass sa ibaba na number 6, pag yung 30 dinivide natin sa 6, ang makukuha natin sagot is 5. 5 yung acceleration niya. Last example, meron tayo ditong 50 times 10 equals 500. So, yung 500, pag nilagay natin sa taas, at yung 50 sa baba, magkakaroon tayo ng 500 divided by 50. Ang magiging sagot dyan is yung acceleration, which is 10. Ibig sabihin, pareho lang ang formula na mass multiplied by acceleration is equal to force, at force divided by mass is equal to its acceleration. Okay, so pwede na natin simulan. Pag-aralan natin tong formula na to, mag-focus muna tayo sa dividend or yung nasa itaas. Letter F yan, okay? So sa division, meron tayong dividend tsaka divisor and ang result niya is quotient. So mag-focus tayo sa dividend. Tawagin na lang natin siyang nandun sa itaas. So yung force ay nasa itaas. So example, 1 ang force, 2 ang mass, at 0.5 ang acceleration. So, paano naging tama yan? Kasi 1 divided by 2 is 0.5. What if baguhin natin yung force? What if yung 1 na yan, taasan natin yung number, let's just say gawin natin 2, dinoble natin yung 1. Ano kaya magiging epekto ng pagdoble sa force sa acceleration niya? So, pag dinoble mo yung 1, ano makukuha mo? Magkakaroon ka ng 1 times 2 equals 2. So, eto na ngayon yung
force natin. So 2 divided by mass, force divided by mass or 2 divided by 2, ang magiging sagot natin is 1. Ngayon, i-compare natin yung before and after niya. Kanina, ang force niya is 1, dinoble natin, naging 2. Tapos, tignan nyo yung acceleration niya, 0.5, ganun din, naging 1. Nadagdagan din siya ng 0.5. So, tumaas yung force, tumaas din yung acceleration. Ang ibig sabihin ba nun, pag dinoble ko yung force, dumodoble din yung acceleration? Sige nga, isa pa nga. Let's just say yung 1, gawin natin hindi na double, triple na, triplehin natin. Multiply natin yung 1 sa 3. So 1 times 3, ang sagot natin is 3. Okay? Na-triple na natin yung 1. Yung acceleration kaya magiging triple din. Tignan natin 3 divided by 2, kumuha kayo ng calculator, kung masyado pang mahirap yan, siguro naman madali, no? 3 divided by 2 lang. Ang sagot natin is 1.5. So, kumpara natin sa kanina. Kanina, 1 ang force, ang acceleration is 0.5. Ngayon, 3 divided by 2, ang acceleration is 1.5. From 0.5, naging 1.5. So, na-triple nga. Ibig sabihin, kung ilan ang i-multiply mo sa force niya, ganun din ang mamumultiply sa acceleration niya. Subukan natin tumingin ng ibang example. So dito, 4, yung 1 ginawa ko ng 4, divided by 2, hindi ko binabago yung masa, kanina pa 2 yan, hindi ko pinapalitan. Divided by 2 is 2 din. Kanina 0.5 to pag 1, pero nung ginawa kong 4, naging 2 siya. So na-multiply din siya by 4. Pag ginawa kong 5 yung force, nagiging 2.5 siya. Ibig sabihin, kung ano yung minumultiply ko sa 5, ganun din yung namumultiply sa acceleration. So, pag binasa natin yung Newton's second law of motion, sabi dito, the acceleration, ito yon, yung letter A, or yung 2.5, of an object is directly proportional to the net force. Ibig sabihin, pareho daw sila, proportional daw yung acceleration at saka yung force. Kung ilan yung madadagdag sa force, kung ilan mo i-multiply yung force, o kung ilan mo man siya i-divide, ganun din ang mamumultiply or madi-divide sa acceleration. Kaya kapag itong 4 na to, minultiply ko siya by 10, 4 times 10, magiging 40, yung 2, automatic yan, mamumultiply din yan sa 10, magiging 20. So 40 divided by 2 is equal to 20. What if binawasan naman natin siya? What if yung 40, ginawa nating 30? So, nabawasan siya ng 1/4, di ba? Yung 40, naging 30. Ibig sabihin, natanggal yung 25% niya. Kanina, yung 40 is 20 yan. 40, ang force, acceleration is 20. What if ginawa ko siyang 30? May idea ba kayo kung ano yung magiging acceleration? Well, simple lang. Andyan na yung formula, di ba? Andyan na yung sagot. 30 divided by 2, ano ang sagot dyan? 15. So, bago nyo patignan to, alam nyo na 15 ang magiging sagot dyan. Kasi, yung 20, pag tinanggal mo sa kanya yung 25% or yung 1/4 niya, ang magiging sagot is 15. Kaya siya sinabing proportional. Kung ilang percent ang idadagdag o ibabawas mo sa force, ganong percent din ang madadagdag o mababawas sa acceleration. Kung imumultiply mo naman o i-divide ang force sa specific number, ganon din ang mamumultiply at madi-divide sa acceleration niya. Sir, di ko pa rin mag-gets, mahina ako sa math, ayoko sa numbers. So ako din ayoko sa numbers, kaya gumagawa ako ng example na maiintindihan ng mga kagaya kong mahihina sa math. So example, meron ako ditong wagon at may dalawa akong kabayo. So bigyan natin sila ng numbers para magka-idea tayo. Yung wagon is 25 kg. At yung net force o yung force ng dalawang kabayo is 100 kada isa. Ibig sabihin, ilan ang total force ko? 100 plus 100, meron akong 200 na force, net force. So, umaandar ngayon sila. Gaano kaya kabilis ang andar nito kung 25 kg siya at meron akong dalawang 100 Newton na force? Simple lang yung sagot natin, ano? So, meron tayong formula dito. Sabi, force divided by mass, makukuha natin yung acceleration. So, dito meron tayong dalawang kabayo. Ang force ng paghila nila is parehong 100 newtons.
dalawa sila. So, meron tayong total na 200 dito. And ang hinihila nila is 25 kilograms. So, force na 200 divided by 25 is ano? So, post nyo muna. Alamin nyo yung sagot. Okay, 200 divided by 25 is equal to 8. So, ang acceleration natin is 8 meters per second squared. And going back sa second law of motion, ang sabi, the acceleration of an object is directly proportional to the net force. So, ang acceleration natin yung kabayo, hinihila niya ng 200 newtons yung kariton na may bigat na 25. So, what if dinoble natin o dinamihan natin yung kabayo? Kanina dalawa lang, dinoble natin ngayon, ginawa nating 4 na sila. So, ano kaya mangyayari? Mas magiging mahirap ba yung trabaho nila o mas madali? Mas magiging mabagal ba sila o mas magiging mabilis? Ano sa tingin nyo? So dito, magsosolve tayo Meron tayong 25 kilogram na kariton, pero kanina, dalawa lang yung kabayo natin na 100 newtons kada isa ang force. Ngayon, meron na tayong 4 na nagtutulong-tulong. So yung 4 na yun, pag hinila nila yung 25 kilogram, ano kayang mangyayari? Mas bibilis ba o mas babagal? So isolve natin. 4 na 100 newton, meron tayong 400 newtons. So divide natin yan sa mass, which is 25. 400 divided by 25, ang makukuha nating sagot is 16. So meron tayong 16 meters per second squared. So kanina 8 yan, ngayon 16 na, ibig sabihin, bumilis ang andar ng kariton. Gaya na sinabi ko kanina, kapag tumaas ang net force, kung gaano kalaki ang pinagbago niya, ganon din kalaki ang magbabago sa acceleration. For example, dinoble natin yung net force from 200, naging 400 siya, madodoble din ang acceleration, yung 8 naging 16. Sige, tignan natin kung anong mangyayari sa alternate scenario. Let's just say meron akong kabayo na nakawala. Iniwanan na ako. So kanina, ang net force ko is 2 kabayo, 100. So 200 yun. Ngayon, 100 na lang. So wala nang kasama tong kabayo, wala na siyang katulong tong kabayo na to. Mag-isa na siyang humihila ng 25 kilogram. Ano sa tingin niyo mangyayari? Yung trabaho ba niya magiging mas madali ba o magiging mas mahirap? At yung bilis ng andar niya, babagal ba o bibilis? Gamitan ulit natin ang math. So 100, yun yung force natin, divided by 25 is, kanina di ba ang speed natin is 8 ng dalawa pang kabayo natin. Ngayon, 100 divided by 25, ang sagot niya is 4. So nung kumalahati yung speed natin, yung 200 natin naging 100, yung speed naman na 8 naging 4, kumalahati din. Kasi syempre, mas mahirap na yung trabaho ng kabayo. Dalawa sila kanina, malakas yung force nila, 200. Nung nabawasan ng isang kabayo, humina yung force niya, kumalahati, so mas mabagal na ngayon yung andar ng kariton. So, ulitin ko, kung anong mangyayari sa net force mo, kung tataas yan o bababa, ganun din ang mangyayari sa acceleration mo. This time, yung net force natin nahati sa dalawa, from 200, naging 100 na lang. Kaya ang acceleration niya, from 8, nangalahati din, naging 4 na lang. Yan yung sinasabi niya na the acceleration of an object is directly proportional to the net force. Pag tinaasan mo yung force, tataas din ang acceleration. Pag binabaan mo yung force, sabay na bumababa din ang acceleration. Okay, sa part 2 naman, sabi, the acceleration is inversely proportional to the mass of an object. Anong ibig sabihin ng kanina directly proportional, ngayon inversely proportional naman. And mass naman ang pinag-uusapan natin ngayon. Kanina hindi natin ginagalaw yung mass. Yung 25 kg na kariton, hindi siya nadagdagan, hindi siya nabawasan. Pero dito, tignan naman natin kung anong mangyayari pag pinapakailaman na natin yung mass. Ito pa rin ang formula na gagamitin natin. Acceleration is equivalent to force divided by mass.
Kung kanina, nag-focus tayo sa epekto ng force sa acceleration, ngayon dito naman tayo titingin sa epekto ng mass sa acceleration. Let's just say, tinaasan natin yung mass. So, meron tayo dito, 16 divided by 2 is equals to 8. So, ang force niya is 16, ang mass niya is 2 kilos lang, ang bilis niya is 8. O ang acceleration niya, yung rate ng change ng speed niya is 8. Ngayon, what if tinaasan natin tong 2? Dinagdagan natin yan. Let's just say, dinoble ulit natin. Ginawa nating 4 na kilo na. So, ito yun. So, 16 divided by 4, ano kaya ang magiging acceleration niya? Kanina, 16 divided by 2 is equal to 8. Ngayon, 16 divided by 4, ang acceleration niya is naging 4. Compare natin yung dalawa. So, kanina, 16 divided by 2, naging 8. Ang speed niya is 8. Dinoble ngayon natin yung 2. Tinaasan natin yung bigat niya. Ang nangyari, 16 divided by 4 is equals to 4. So, yung 8, kumalahati. Dinoble natin yung bigat niya, yung mass. Ang nangyari naman sa 8, bumagal siya. Nahati sa naging from 8, naging 4 siya, nangalahati lang yung bilis niya. So, baliktad, di ba? Kanina pag dinadagdagan natin yung force, nadadagdagan din yung acceleration. Pero dito, pag dinadagdagan natin yung mass, nababawasan yung acceleration. Yun ang tinutukoy sa later part ng Newton's second law of motion. The acceleration of an object is inversely proportional to the mass of an object. So, tignan natin, ano ba ang ibig sabihin ng inverse? Sabi dito, reverse o kabaliktaran, opposite o contrary o kakontrahan. So, the acceleration of an object is inversely, kabaliktaran daw ang proportional sa kanyang mass. Okay, so gumawa ulit tayo ng mas madaling example gamit ang formula na to. Gamitin ulit natin yung wagon at saka yung 2 kabayo. So, meron tayong 200 newtons, dalawang 100 yan, na force, 25 kg na mass, at umaandar sila ng 8 meters per second. Pero this time, hindi na natin gagalawin yung force. Ang gagalawin natin ngayon is yung mass. So, let's just say dumoble yung mass. Nadagdagan siya ng 25 kg. So, ang total mass ngayon natin is 25 plus 25, meron na tayong 50. Hindi na natin alam yung acceleration niya. So, para malaman natin yan, gamitin natin yung formula, force divided by mass, or 200 newtons divided by 25 divided by 50 kilograms is equal to ano? So, meron na tayong 4 meters per second squared. Kanina, ang speed natin is 8 meters per second squared. Nung dinoble natin yung mass, kumalahati yung speed ng wagon natin. Bakit kaya? So, pag dinoble mo yung bigat ng hinihila mo, ano mangyayari sa'yo? Mahihirapan ka ba o madadalian ka? Siyempre, mas bumigat yung dinadala mo. Mas lalo kang mahihirapan. Kaya, nung dumoble yung bigat nila, bumagal sila, ang speed nila na 8, naging 4 na lang. Kasi mas mabigat yung trabaho, mas lalong bumagal yung andar nila. Kaya ang natutunan natin kanina, kapag pala dinadagdagan ng mass, nababawasan ang acceleration. So tignan natin, what if bawasan naman natin yung mass? Ano kaya ang mangyayari sa acceleration? So dito meron tayong 24 na force at 4 na mass at 6 ang acceleration. So 24 divided by 4, makakakuha tayo ng 6. Ngayon, bawasan natin yung 4 kilos. Kasi 4 kilos yan, let's just say na gawin nating mas magaan, gawin lang nating 2. So binawasan na natin yung mass niya. Ano ngayon ang mangyayari sa acceleration? So 24 divided by 2, ang magiging sagot is 12. So compare natin kanina, yung 4 ang mass niya, mas mabigat, ang acceleration niya is 6. Ngayon, ginawa nating 2 na lang yung bigat niya, ang naging acceleration natin is 12. Pag kinalahati natin yung mass from 4 naging 2, ang acceleration niya is dodoble. From 6 nagiging 12. In short,
Kapag ang mass binabaan mo, ang acceleration ay tataas. Kapag naman ang mass tinaasan mo, ang acceleration niya is bababa. Last practical example, ayan na naman yung dalawang kabayo na tig 100 newtons ang hila and meron silang wagon na 25 kg, ang acceleration nila is 8 meters per second squared. So what if gusto kong gawing mas magaan yung wagon nila? Bawasan natin yung mass. Gawin natin siguro mga 1/5 na lang. So 25 divided by 5 equals 5. Gawin natin 5 kg yung wagon nila. Yan, so mas magaan na yung wagon. Ngayon, alamin natin ano ba yung magiging acceleration niya. 200 divided by 5, ano kayang lalabas? Mas naging mahirap ba yung trabaho nila nung nabawasan yung bigat ng wagon? O mas naging madali yung trabaho nila? So sa tingin nyo, mas bibilis ba sila yung acceleration o mas babagal ba? So 200 divided by 5, ang sagot dyan is 40. So bumilis yung andar nila, naging 40 meters per second squared yung acceleration nila. Kasi syempre, binawasan mo yung bigat ng hinihila nila, mas mabilis ngayon sila makakagalaw. So ano nangyari? Yung 25, dinivide ko to by 5, di ba? Para makakuha ko ng 5 kg. Yung acceleration niya, yung 8, naging 40, na multiply sa 5. So kung yung mass, dinivide ko pala sa 5, ang magiging resulta is yung acceleration niya mamumultiply sa 5. Magkabaliktad, di ba? Yun ang sinasabi pag inversely proportional. Proportional siya pero kabaliktaran. Ngayon, pag binasa ulit natin to, sana naiintindihan nyo na. The acceleration of an object is directly proportional to the net force and is inversely proportional to the mass of an object. Kaya ang simpleng paliwanag sa second law of motion is, kapag ang bagay mabigat, mahirap siyang pagalawin, kaya magiging mabagal ang movement mo. Kapag naman ang bagay or ang mass, magaan lang, mas madali siya pagalawin, kaya makakapag-accelerate ka ng mas mabilis. Samantala, pag force naman ang pinag-uusapan natin, kapag malakas ang force mo, mas madali mong mapapagalaw ang isang bagay at mas mabilis itong gagalaw. Kung mahina naman ang force mo, well, mas mahihirapan kang pagalawin ng isang bagay kaya mabagal ang acceleration mo. Yan ang concept sa likod ng Newton's second law of motion. Sana naintindihan niyo yung paliwanag ko dahil para sa akin na mahina sa math, ito yung paraan ng pagpapaliwanag na sa tingin ko maiintindihan ng mga kagaya ko. So pakihintay na lang po yung next lesson. Sana po may natutunan kayo at maraming salamat sa panonood.